at mas pag-uusapan. Pinagkaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me once again. At eto na nga po, meron na tayong caller on the line para sa ating programang Top Secrets. Hello, magandang gabi sa'yo! Hello, magandang gabi. Ayun, Ako sir. nga pala si Richard. Uy, nagpakilala agad. Di ko pa tinatanong kung anong alias. Nagpakilala talaga ako. Naalala mo na kagad kasi alam ko tatanong mo ako eh. Sige, Richard, tagasan ka? Sa Anchorage, Alaska. Wow, nandiyan ka talaga. Anong temperatura dyan? Malamig, sa ngayon. Gusto mo video call? Ay! Para makita mo. Wala. Makita mo yung pagkapogi ko eh. Hindi, magkita lang namin yung warehouse. Wait, Ano, sino ba yung dito, kasama mo dyan? Sino bang kasama mo? Bakit dalawa kayo sumasagot sa cellphone? Hindi, yung katrabaho. Okay. Sino? Nagabantay ako, baka yung mga big boss nandito kasi. Sige, maging ano ka lang dyan look out ka lang ha. Temperature ngayon dito, 40s. Oh, ano? Malamig na. 40? Oo. 40 Celsius? 40 degrees Celsius? Hindi, Fahrenheit. Fahrenheit. Ano bang conversion ng Fahrenheit sa Celsius? Times 2 yung Celsius. Times 2 ang Celsius? Hindi ko na maintindihan. Okay, sige, ganito na lang. Bali 20 dyan, 20. 20 degrees Celsius. Medyo malamig nga yun. Ito na, sige. Gusto namin ng mainit na kwento. Kasi nga, SPG Top Secret tayo ngayon eh. Richard, mula sa Alaska, ano ang SPG Top Secret mo? Dati nagtrabaho kami sa school. Okay. May nakilala kaming ibang lahi. Ibang lahi? Anong lahi to? Half Australiano saka half native. Ano tong native na to? Manok ba yan? Eskimo, like Eskimo, you know. Ano? Eskimo. Eskimo? Ano yun? Yeah. Okay, tapos? Sa Alaska. Tapos? Nakilala namin, inaya namin mag-inom. Niyaya nyo mag-inom. Ilan taong ka nito? Saan? Nung nangyari Ilang to? taon ako noon? Mm. Mga 25. 25, batang-bata, di ba? Binatang-binata. Tapos? Oo, binat na ako noon. Ano? Binat na. Binat na. Oo. Nabinat ka na. Oo. Tapos? Nakilala mo tong mga to, anong nangyari? Yun, mag-inuman. Na-3-4-some siya. Naka-3-4-some. Naka-3-some, naka-4-some mo tong mga to? Oo. Gusto naman niya eh. Wait lang, paano mo diniskartehan na mapapayag sa'yo? Ganun ka ba kapogi? Siyempre, hindi naman, poging-pogi lang. You know? Ang lakas mo sino bang artistang kamukha mo? Siyempre, James Reid. James Reid. So ganun yung alindog mo. Ako si James White ako eh. Yung isa bang sumasagot, ano ba pangalan yan? Yung kasama ko dito, Oo. si Alfred. Okay. Sino kasama mo nung nangyari yung threesome-foursome? Yung tropa ko. Tropa mo, hindi yan si Alfred. Hindi. Ngayon ko lang nakilala to eh. Ngayon mo lang nakilala yun. Bago lang sa Alaska eh. Okay. Tapos, paano mo napapayag etong mga ibang lahi na to, na makipag-threesome-foursome sa inyo? Siyempre, nag-inuman muna kami. Alam mo na. Pag-inuman, yan, mga kwentuhan. Kahit anong English kalabaw. Nag-English kalabaw ko. Sige nga, sampulan mo nga ako paano mo ginawa yung let's go there, ganon. Hindi ko na alam eh. Hindi Nakalimutan mo ko na sinabi ko eh. Nakalimutan mo na. Pero naalala mo yung pakiramdam. I forgot already, you know. Oh. You forgot already? I'm saying? I know what you're saying. Okay, let's speak in English tonight, okay? Is that a rule tonight? No, not yet. My English only, limited.
Your English is only limited, but it's okay. You're Yeah. trying your best to. I don't have load yet. You don't have any what? Load Load. You don't have any load for my English. for your English. But I thought it's unlimited. You can Yeah. subscribe. Anyway, going back to the topic, you already told us that you went on threesome, foursome to those foreigners. And then what was the feeling afterwards? Hold on. Hold on. Oy, hold on. Hold on. Hey, Richard from Alaska. The big boss are here. The big boys are there? The big bosses are there? Yes, the big boss are there, so they are silent. May mga big boss Nakita kami. Nakikita na kayo? Huwag kasi kayo magpahalata na nagkausap nyo ako. Baka Ito- ma-fire out kami. Hindi, ganito na lang. Lagay mo lang yung cellphone mo sa dibdib mo. Ngayon. It's Ilagay mo. beautiful, may kalaban. May kalaban, may kalaban. Kalaban, bago. O, sige, matatago na kayo. I-off nyo na ba yan? Naririnig kami. Naririnig. Hindi, wag ka kasi. Bumulong na lang kasi kayo sa akin ng very light. Tsaka yung lookout mo, dapat nakasarap yan sa'yo. Hindi yan yung parang magkatabi kayo. Dapat nasa... Magmamasin ako. Magano? Magmamasin ka. Naku, napakalakas naman ng machine ninyo. Parang kakainin ka na ng machine ninyo. Nagmamasin ako. Nagpo-forklift. Sige. Kunwari mag-forklift ka dyan habang kausap mo ako ha. Tapos, nilift mo yung yung foreigner. Ano to, Miss DJ? Si Alfred. Ay, si Alfred na pala itong kausap ko. Alfred. Si Richard, tinawag. Tinawag si Richard. Ako, paktay kayo. Ano bang ginagawa ng Baka mga... ako nang susunod na tawagin nito. Oo nga eh. Ang galing nyo. Alfred in fairness naman sa inyo. You know how to speak in English, Alfred? Ha? You know how to speak in English? Just a little bit. Just a little bit. Okay, Alfred. If your friend Richard has already gave his top secret to us, how about you? What is your rated SPG top secret? Oh, my top secrets. It's been a while. I already a lot of crush on you. What? It's been a while? What? It's been a while. First time I saw you, I fell in love with you. Sobrang ganda mo Miss DJ Raqi. Oh my gosh. Wow. Alam mo ba kung ano nararamdaman ko ngayon? Number 1 fans mo ako. Wow, ang dami mo namang fans. Parang kasing dami ng electric fan. See? Gabi-gabi, pagpasok namin ng alas 4 ng madaling araw, pinapakinggan ka na namin. Alam mo, maraming salamat talaga. Alam mo, Alfred, parang mas pogi ka kay Richard. Nag-agree ka ba doon? Pares lang siguro. Parehas lang talaga. But it's been a while. Yun yung top secret mo. It's been a while simula nung huli mong Okay, feeling ko. Wala na. Tinatawag na yata ng boss. So sige na, magpahinga na tayo lahat-lahat. Alfred, maraming salamat ha. Sana hindi kayo... Maraming salamat din, Miss DJ Raqi. Hindi kayo Pasensya na. ng boss ninyo dyan sa trabaho ninyo. Thank you. Baka ma-trouble kami. Yeah, ma-trouble kayo. Shoutout na lang from Anchorage, Alaska. Ngayon, good night. God bless. Goodbye. Thank you. Thank you. At dyan po natatapos ang ating programa. Maraming salamat. Goodbye. Ito po ang top secret. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!